nga, bigat kanya yung amin. Dito po si June Dolorico, mula po sa CTJ Navas Band. At makita yung apo detoy. Dito nakapinpintas ng halaman. Andito kami ngayon sa Barangay Santo Domingo. Alicia Isabela, Philippines, Planet Earth, lakad. Oh, makita yung dito ako nagpintas ng halaman. Ang gaganda, oh. Yan. Ito ang tinatawag na Bang Bangsit na asawa ni Bang Banglo. Ayan. Oh, yan balay. And then, lakad. Dati apo ti magkungkuna nga gumamela, ang ganda, oh. Nagpintas apo ibigyo man amin dito lugar. Yan, lakad. Ito ang tinatawag na ito'y tabangir. Apek sausaw kami ito tabangir kung kunam. Santan apo at ang pinakamagandang bulaklak sa lahat. Ayun, bulaklak ng Kalabasa. Sarap. Ayan, nagimas amin apo di apo. Nagimas detan ni. Nagimas ni kalabasa. Agraman dyan nakasakay tibay. Oh, deto ni. Niya. Oh, deto. Kasi ko wala ako. Pagkakitan. At talikod mo, Joy. Ada YouTube natin, ano? Makita nyo kami, dito yung nagpipintas na kwa, nagpintas na yung house na. O, dito apo kay first cousin ni Ma'am Joy. Ayan, Mayo. Ito kayo, here. Makita nyo, dito nagpipintas nga Bougainvillea. Apo tinagan na dito nga Bougainvillea Ket Sandra. Dito yung kadwa, na Bougainvillea. Apo tinagan na Kit Joy. Buya pinakarapintas nga Bougainvillea apo makita yung ijay banda na jay kita ajay. Tinaga na diya apo nga Bougainvillea Kit Pandong. Yan, pintas si balay dani. Oh, meron pa sila mga art na ano, ang gaganda. Oh. Yan, welcome to family Labrage. Pinsan po ni Ma'am Joy ito. Alang gaganda. Ang ganda, oh. Apo, Diyos ko, tinagan na dito yung kit ko, duwanang. Pintas, oh, sige, isa-isahin mo nga. Yan, kung gusto nyo pong maghalaman, ayan, nagpipintas, lagyan nyo ng gunot itinyog. Ayan, ang gaganda, oh. Isa-isahin mo, Neng. Oh. Yan, ang gaganda, apo, pintas. Oh. Dito yung apo ti, asawa ni Abe. Dito yung ni Aba. Oh. Dito yung asawa ni Abe, ni Aba. Ang gaganda, oh. Oh. Polydendron, ang ganda. Anong pangalan niya? Polydendron. Ang pangalan daw nito ay Polydendron. Ayan. I-focus mo ang magagandang bougainvillea at kumamela. Oh, apo. Vintage. Good morning, everyone. It's beautiful. Mamaya palto ganda dito. Ikot tayo, ikot. Ni dapat apo ti avocado da nag. Ala, tinipinta. Pintas dito. Para kang ikakasal Ito po ang dyan. tinatawag na bonsai na bougainvillea. Bougainvillea. Yan. O, yan, nagaganda, oh. Oh. Tignan niyo po yung pink. Nagmamayat, ana. Oh. Ayan. Ito naman, dumako tayo sa banda dito. Oh, dati naman ko na nga yellow bell. Yellow bell, ba't tawag dito? Ito ang yellow bell. Yellow bell no aduda, yellow bellias. Ayan, thank you, maraming salamat. Lakad-lakad. Ayun, ang gaganda, oh. Salamat, ang gaganda ng landscape ninyo. Ito yung landscape, oh. Oh, ito po ang aba-aba, oh. Ang gaganda, oh. Diyos ko. Mamahalin to mga to. Oh, tingnan ninyo na pagkagaganda ng halaman nila, pretty. Sing ganda ng may-ari ng bahay. So with that, Ala. ayan, focus mo lahat yan. Ang gaganda, oh. Oh. Tinan ninyo, dapat gamit dito ninyo. Ano nagbait gamit ninyo, gunot ninyo, gamay kabel, tikwa, oh. Ayan, dito apo, kaya pinapakita ko sa inyo ang mga halaman. Dito apo kita makaikat stress, especially we are under pandemic. Ayan, tinan mo, ang gaganda, oh. Ano, dito iti asawa ni Daro. Dara. This is a song called Dara Dara. Oh, yan. Ayan. Oh, ang gaganda. Bagti niya. Oh, Daro-daro. dito is bromeliads. Bromeliads ang tawag dito. Ayan, dito naman ay San Francisco, ano? San Francisco nga asawa ni Buena Vista. Okay. Thank you, madam, for being kind to animals.
Lain tayon. Sabat pa yun data nilugan min. Chocolate! Ay, chocolate. Chocolate ko rin taki gayang bagas.